Hello, what's up mga kapankis? Welcome back to our YouTube channel. At kung bago lang kayo sa aming YouTube channel, don't forget to like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa aming mga video. Yeah. So ayan guys, ipapasyal namin kayo dito ngayon. Magka-outing po kami. Kasama po natin ang mga kako-vlogger natin. Yeah. At hello po. Welcome to my vlog. Ayan, mga kasama namin. Hello, welcome to my vlog. Hello. Si Ate. Ayan. Ayan, hello, Ate Princess. So ayan guys, makakasama pa natin na iba natin mga co-vlogger. So wait pa po natin sila Jeans dahil naliligaw pa po sila at si Jean. May kita nyo rin po sa vlog namin. So makakasama po natin ng mga staff po ni Ate. Hello po, ang sexy po nila. Ayan, hello. Ay, ako napatid. So ayan guys, mag-wait na lang po kami sa ating mga kasama din. Mamaya ikot namin kayo sa sasakyan namin yate. Hello Jessica, mukhang busy-busy kang manilip dyan. Sino ba sinisilip mo? Ay, ayan. Naku, ang lito. Ayan nga pala, hello, welcome to my vlog. Si Kuya Brighter Side. So ayan guys, wait na lang natin si Jean at si Jeans. Nasaan na kaya sila? So ayan guys, update na lang namin kayo later. Ano mo kain? See ya guys! Hello po. Hi! Shout out, Shane! Parang iba na yan. So yun na guys. Ang hirap talaga pag vlogger, no? Hawak-hawak mo lagi yung camera. Yung pala si Jean. Shout out naman dyan. Shout out naman sa malalaking cleavage. Ayusin mo yung malaki, baka sabi mo, katawan yung malaki. Baka lahat. Oo nga eh, pero pinagkaitan ng ari ko. Dahil dito lang tayo, magkaano lang tayo. Sayang! Sana yung mga gamit. Ate, dito sa kanya daw kung naman. Alagay daw sa kwarto. Bibisan mo ako. Nakinis ko. Oo. Ikaw yung ano, yung taga-video, ako yung main. So, yun na nga po. Alis na po kami. So ayan guys, dito tayo sa munting yate. So, ililipot namin kayo guys. Pwede wala mo ako dito. Huh? Hindi, dito